Yun guys, muntik na tayo kanina. May nahulog na buko dun oh. Dun kami nakapwesto kanina oh. Muntik na tumalon sa akin. Tumama doon tapos gumanon. Hindi ko nakita. Kaya tinalunan niya tayo. Buti na lang di kami natamaan. Muntik na kami. Ang taas pa naman. Yung impact niya na basag na yung buko eh. Oh shit. Ingat kayo guys, huwag kayong pag hinto kayo dito, huwag kayong tatapat sa may buko. Kasi pwede kayong huminto kami kasi parang uulan na oh. Ayan oh. Gagamit tayo ng pinagbabawal na technique. Shit. Pagpag natin. Lalagyan natin yung sapatos dyan para hindi mabasa. Tara. Let's G. Yan o. Nagtanggal ako ng tube mask. Tapos tinanggal ko rin yung long sleeve ko. Ayan. Okay lang ako mabasa. Basa na rin si Baby Valen. Ayan, basa kaming dalawa. Ayan talaga, road trip. Ito yung road trip guys na sinasabi nila. Mas masaya pa to kaysa sa ATV. Oh, ang lapit. Sa nga punta to the moon. Road trip. Bro. Ano ba dyan? Tarsier. Silong ba dyan? Oo, ito. Guys, so nandito na tayo sa Bohol Tarsier Conservation Area. Entrance. Read ba na ID ma'am? Yung siniread ba na ID? Okay na, wala na. Doon. Makakuha nyo guys. Yung mga kakambal ko. Yung mga kakambal ko guys eh. Ayan yun. Guys, so may malaking tarsier dito. Tapos meron din I love Bohol. Dito yung CR. Gusto nyo entrance? Yung entrance. Tara na sa entrance. Let's go. Bakit? Ayan. Yung cup mo. Andun sa Andun? Hindi ako kasi mga Pilit eh. Pilit. Okay, so dito yung ticket. Doon bibigyan ticket. Ay, may umbrella oh. Yun. Sakto muulan guys. So, dadaan rin. Yun ang umbrella. Sorry. Ano kasama sila mama? Ayaw, wala pong bayad. Kung sila ka naman. Yan na yung sa tabi na ano kanina. Meron na kami cute.
Ganun po yun, may bromance. Ay! Bromance. Shit, tumulan. Mulan talaga eh. Hindi na lang free yung payong mo. Kaya nga eh. Hindi nga eh. Ako pa, malabo nga yung mata ko. Uy, ganyan ka na mo. Nya. Kini ka pa. Dito na lang sa yado ya. Diyan na, doon na tayo. Lumalakas yung ano. Ay, sorry. Okay, saan na yun? Oh, shit. Saan doon yung tarsier? Pinipicturan ni sir. Tapos, ano? Yeah. Next time tayo. Taba pa sa ko. Guys, so may mga souvenirs din dito. Ayan. Souvenirs. Magkano? Walang nakalagay. Oh, naputol. 20 each, you know. 20 each ata. No? Yeah. Ito. Ay, sorry. Ito. Cute na. Oo. Sabi sa'yo. Cute nga ako. Saan kaya itong mga to? Walang price kasi. 975. Ha? 975 yung mga. Oo. Ibag din ah. Ako yung may lato-lato. Lato-lato domination, guys. Oh, 25 each. Ay, ganda rin oh. I love the whole Philippines. Magkano yung ganyan? Walang price eh. Ito may mga mas maliit oh. Keychain. Oh, parang pwede rin keychain. Oh. Oh. 25. Ito na. Ito na lang no. Yan. 嗯 Anong kulay? Isa lang. Isa lang. 25 each. Ay, ganda rin oh. 25. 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 25
Pili ka na. Ito pwede rin. Ito ref magnet oh. 45 pero yun. Ay, sorry. 35. Ah, ito. 25. Ito 25. 25 to? Pero walang sabitan. Ref magnet pala siya. Baka hindi to 25. Ito yung mga 25 dito. Ay, may keychain. Kitchen niya. Ayan. Ah. So guys. Bibili ako nito para sa mga solid idol natin na laging nakasupport. Yan. Yan. Ah, yan. Tingnan natin. Ito, 25 to. Ay, 35. Ah, 35. Dito ang 25. Ah, Dito ang 25. Dito ka na lang. 25 ba yan? Baka nahalo lang. 25 isa po. Parehas sila, oh. Hindi. Oh. Oo, pero ito 35. Yung mahaba yung stick. Ah. Okay. Ito na lang. Isang green, isang blue, isang brown. Ano pa? Orange. Red. Red. Okay pa lahat ng mata? Tingnan mo. Kuha pa ako, babe. 8. Hello? Oo. Ano to? Wallet to? 30. Wallet. 4 yan, babe, na. Oh. Ulan na, guys. Ulan na gid. Ulan na gid. Ulan na gyud. Tama ba? Hindi ko alam. Ayan. Ulan na gid. Ulan na, oh. Basa na yung motor namin dun, oh. Basa na, guys. Oops. Mga nakatamwat. And guys, so bumili kami ng souvenir dito, t-shirt dito, guys. So sa tabi lang nung mura dito, guys. Dito kayo bumili. Yan. Binigyan pa kami ng discount. Mura na nga yung benta. Starshare Conservation. Dito kayo bumili, dito na shop. Yan. So kakain lang kami dito sa Empanada de Bohol. Dito na tayo, na. Ayan, guys. Ayan. Ayan tayo dito. Try natin yung pagkain dito, guys. Guys, kain tayo. Sinigang. Sakto, mulan eh. Ayan. Dito sa may Balong Empanada. Dito rin sa tabi ng tertiary conservation area. Ayan. Ito, guys. Ito kami nag-lunch. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out,
Yo, dito tayo ngayon sa man-made forest. Man-made forest. Ano to? Bilar, man-made. Bilar man-made forest. Yan. GoPro. So, may nagbabantay. Dati siguro sikat to, no? Chinese, Korean, Japanese. Ito, meron pala. Hello po. May gas tayo? Ay, magkano po? 10 peso Sampo. lang. 10 peso lang sa 20. Yan. May entrance na 10 pesos isa. Thank you. Thank you po. saan, sir? Pangasinan po. Okay, enjoy walking. Thank you po. Furniture. Ay dito yung office. Oo, ang lamig, no? Siguro dati sikat to, no? Kasi picnic area to, eh. Mga ganyan, picnic. Dati no? Oo. Ngayon hindi na masyado. Kasi marami nang umano yung Bari-bari, kayo. Dati sikat to. Ay, wala namang pumunta. Ay, shit, sira. Hmm? Sira na. Tayo dadaan. Di ba tayo makakadaan dyan? Meron Ay, hanggang dito lang. Ikot tayo. Mm-mm. Ikot tayo. Ang ganda, ang lamig. Parang bagyo ba? Tayong lang tao. Wala na ba doon? Parang meron pa. Tignan po. Enjoy walking, sabi niya. Parang mahaba eh. Ay, ba diba? Kayo kahit Pwede naman. Pwede tayo, di ba? Rah, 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 rah. Pagod ka na ba? Balik na tayo? hindi pa naman. Parang kasing nakakatakot. Tayong dalawa lang. Parang wrong turn. Ayoko, man. Tara na. Tara na. Balik na kami.